So uh, good morning sa lahat no uh, and welcome sa ating uh, event today no so why do why 90% of uh, traders literally fail no so can you see my screen right now so before we proceed no uh, I want to ask you a question no please comment down below or i chat nyo dun sa chat box ano ba sa tingin nyo why do 90% of traders fail nga ba no So pwedeng mag-comment kayo para at least malaman din natin no. So pwede bang uh, sa tingin niyo lack of capital nga ba? pwede bang uh, sa tingin niyo is uh sabihin nating walang mentor no, walang nagtuturo o di kaya sabihin nating uh, walang alam sa technical analysis no, mga ganun. O kaya Emotions so sa tingin niyo kung emotions so ano ano ba talaga no? Kasi we have to ano eh We have to find yung ano ba talaga yung root cause in order for us to fix them no kasi kung hindi natin alam yung root cause sa so sarili pa lang natin pa paano natin i-fix no at i-fix natin yung ibang bagay no so ano ba talaga siya so okay i'm seeing some comments na halimbawa not following trading plan oh nice si ano si Madam Sheila no uh, lack of discipline marami no lack of TA do you think talagang Ah, uh, required ba talaga ang TA no? Parang sobra niya bang kahalaga? Let's see no. So, first thing. So, may nagsagot ng lack of trading plan. So, top 1 talaga siya. So, totoo lang, top 1 siya. Bakit ah uh, napakahalaga ang trading plan? So, parang ano 'yan eh? Uh, parang business plan 'yan eh, no. So, if you are planning to build some business, halimbawa, lemonade stand, no. Kunwari lang. Dapat may business plan ka, no yun business plan na yun, may mga cases yun, several cases of what if statement. So what if ganito, ganyan. So may study ka, saan mo ilalagay, saan location, ano yung geographic nung location na yun, yung papaan yung mga tao na yun, may capacity ba to pay for the, ano, for the product, di ba? O di kaya sabihin natin, uh, uh, your product itself, no? Paano mo siya i-deliver ide na maayos, 'di ba? So maraming anyan, may securities, may patent, 'di ba? Paano pag kinopyahan ka agad? So may mga ganun pag sa business plan. In trading plan meron din, no? So mamaya i-explain ko din. So there are some reasons why people no fail to create a trading plan. Maybe they are tamad, no? Sometimes even I minsan lalo na pag Friday alam ko wala trading kinabukasan Sabado. Oh. So malaki talaga ang chance na sabihin ko mamaya na lang or weekend na lang or minsan sasabihin ko eh mayroon pang pwedeng mangyari ng Sabad at Linggo kaya linggo ko na lang gagawin ng gabi which is some sort of ano naman yun uh, pwede yon kumbaga ano yun eh uh, reasonably yun no? kasi pwede naman talaga may mangyari ng Sabad tapos iibay mo na naman yung plano pero yung iba wala talagang trading trading plan then kinabukasan pag trip nila mag trade they will uh, hit the keyboard no they will go to your they will go to the pc then they will trade no yun naman yung iba walang ka trading trading plan tinatamad tapos bigla magte-trade so sometimes of course lack of knowledge no so syempre pag newbie ka hindi mo talaga alam paano gumawa ng trading plan so wala ka talagang alam-alam ni mismo yung word na trading plan baka hindi pa nila alam kasi nga syempre understandable newbie pero if i already give you na kailangan may trading plan ka i think meron naman sa YouTube yan, no? How to create trading plan or what is trading plan? You can search it, no? So hindi na siguro excuse 'yon. So emotional driven, no? Chasing stock. Wala ka nang na trading plan tapos may nakita kang lumipad, no? May nag-ala MM or may nag-ala APBI. No, so talagang lumipad from 40 pesos per share naging halimbawa uh, I think around 200 pesos per share yon giving you around like 2000% na yon eh from 10 pesos 10 10 from the IPO ah uh, price, no? So wala ang trading plan bigla akong humabol. So nag-end up siya ng around 18 pesos yata 'yun eh. So less than more or less uh, 100% gain, no? So kung naipit ka doon 240 pesos per share, de ba? So masakit 'yun. Negative 94% loss ka na kagad in just one single day, no? Ganon din kay MM, bumili ka 4.5 pesos per share. 'Di ba? Wala kang plano-plano. Tapos at, at the end of the day, alam ko nag-closing ng below 3 pesos per share, around 2 point something, 2.9 yata, or more or less ganon. So, talo ka na naman. Lack of discipline. Ito, medyo okay na to, pero kailangan pa nating i-enhance, no? Bakit? Kasi yung trading plan mo, may nakasulat doon, halimbawa, buy at this point, 5 pesos per share, cut loss 4.9, halimbawa, target target price ko na nice, is 7 pesos per share. Eh since hindi ka nakapag-entry no sa 5 pesos per share, lack of discipline ka na sa 6 pesos na humabol ka pa, no? So mali na 'yon. O di kaya naka-entry ka 5 pesos per share tapos naging uh, 4.9 hindi ka nag-cut loss. So mali ka na naman noon kasi wala kang discipline, no? Tapos ang sinulat mo kunwari you will just trade halimbawa uh, 50,000 pesos or halimbawa for this amount of shares. Tapos nag-all in ka, So, another lack of discipline yun. Kasi yun yung nasa trading plan mo, eh, 50,000 pesos lang. Tapos nag-all-in ka. No? O di kaya, na-reach target price mo, hindi ka pa nagbenta. No? Tapos kinabukasan, gap down. ba diba? Parang nangyari lang kay ABS-CBN. No? Gap down nung, nung Thursday. And I hope nasakyan nyo nung Friday sa bounce. No? Congrats. No? Kung nasakyan nyo sa bounce si ABS-CBN at the same time si MM. Diba? Matinding bounce play yun. Uh, nangyari no? last Friday kahapon. Okay? So, ano ba yung trading plan mismo? No? Bakit siya mahirap gawin, no? So, this is an excerpt no from the screening exam na ginagawa ko for those who wants to apply sa mentorship. So, may ganyan talaga 'yan. So, figure 3, sabi ko create a trading plan. I do not have any trading plan as of the moment. Maraming ganyan na nagsasagot sa akin, no? Iba-iba nga lang ang construction ng language, pero ganyan 'yan. So, That's why you will fail talaga kasi hindi mo alam kung saan ka papasok, hindi mo alam how you will handle the risk, how you will manage your risk, no? Magkano yung portfolio allocation mo, stock allocation mo, hindi mo alam, hindi mo alam kung magkano yung target price mo, entry price, no? Yung mga break even price hindi mo din alam. So paano mo malal ma, ma mag magkakaroon ng advantage to win over the other people, 'di ba? Or or in the market, 'di ba? kung hindi mo alam yung trading plan. Hindi mo alam kung ano yung nagpapagalaw sa market. So, very, very critical yan. Okay? So, do you want me to discuss how to create trading plan? Sige nga, pakicomment down below para I could see kung talagang interested kayo on creating trading plan itself. Let's see. Do you want me to discuss this one or ayaw nyo? Oh, sige, since may mga nagla-like. So, in creating a trading plan, uh, forgive me no, kung medyo maraming jargon ito kasi this is an excerpt no, doon sa mentorship program namin. So, para to make this thing simplify, no, kasi mahirap kapag i-explain ko pa ng mahaba doon sa mentorship namin, is just because I just use those jargons na lang. So, for example, PX, if you know what PX means. So, currently, sabi ko, breakout from FIBS 50, at 2.5 pesos per share at the same time trading about the above the Kumu Cloud but is now trading upper limit band of BB. So ito yung current na. So ito yung kailangan tignan. Ito yung pwede maging target price or cut loss price, no? So watch out ka if the stock might break, no? Might break the upper limit of BB and try to challenge MA200. So ito yung chart, no? Kailangan may ano, preba ka, no? Hindi pwede yung salita lang. Kailangan may screenshot ka. Then, uh, uh, a 2.9 pesos per share in confluence with 5786 give you a potential profit of 15%. we also worried that there is an exaggerated bear divergence has already been formed. So, it is deemed to sell on strength if you want to enter the trade. So, ito yung news, no? Ito yung news kung bakit sa tingin ko, naniniwala ako, na pwedeng paglaruan si PX because gold is having a rally due to the uh, global market uncertainty, no? So as of, as of this writing, GC is the gold future, ah, uh, don't um uh, ma mistaken nyo. So GC is the gold that gold future is now trading at around 1700, no? So hindi na nakita dito sa chart kasi nasa kabila siya. So please see chart 2. So chart lang 'yon ni gold futures, no? So ah, uh, kahit wala na 'to, no? Kasi sa student kasi 'to eh. Pero kung ikaw nag trade ka, kailangan meron kang name of stock, susulat mo sa notebook mo or kahit saan man na plano mo, current market price, kung anong pinapakita niya, and of course, uh, an yung target price mo, no? And kunwari, if the trade is deemed na hindi magme-make in your way, no? Or the trade will go against you, dapat alam mo kung saan ka magka-cut loss or dun sa point na parang ayoko na, no? Kasi hindi na ako tama or mali na yung ah uh, ano, hindi na feasible yung trade. No? So parang ganon. And mas maganda kung merong catalyst or some news na will project or will propel the stock forward or forward. No? So ganyan lang siya kasimple. No? So hindi na pinapa-complicate No? So kung naiintindihan mo yan lahat, kung medyo advanced ka na and you know some of the jargons, might as well magigets mo na to kagad. Isang tingin lang. And if you will try to see PX, no, current market price, magkano na siya? Sabi ko 2.5 pesos per share. And current market price, alam ko nasa 3 pesos na. Give you a profit of around 20%. No? In just magkano to? Ilang days? I think uh, 15 days or 2 weeks. no Kasi June 30 ko siya nilagay. Eh. Pero uh, prior before this, alam ko na hit na yung MA200 in just 3 days lang. So pwede niyo i-backtest yan. No? Pwede niyo tingnan kung tama ba yung ah uh, ano ko, yung analysis, no? Usually, sa midnight ko kasi ginagawa yan para nasa optimal condition yung mind ko mag-isip, no? Night person kasi ako. So, ah uh, yun, check nyo, di ba? Uh, after few days, alam ko, na-hit na kagad yung target price. Dapat, nag-exit na kagad. Alright?